Ay, baka mamaya magtulakan kayo. Wala, yun na. Una, taas, tapos pangalawa. Dito na. Dito. Ganun lang muna, ganun. Hindi, diretso po. Pagkababa, sarot ulit. Malakas ka pa nun. Tatanong muna Malakas tayo ka sa pa nun. place, ganun. Tapos pangalawa, ganun. Tapos gusto niya talon ulit. Hindi, pagkatalong mo dyan sa, tapos tumbling ka. Ano, space kayo kasi, ano mama, ano? Space mo. Okay, tupag ka na ito. Musok kami dito, musok ka. Okay, 1, 2. Hindi nakikinig! Sabay, sabay. Dito pa, in place. In place tayo, in place. Dito na sa 1, 2, 3, go! Doon na. Okay, 1. Hi guys! Isang mainit na hapon ng Biyernes Santo sa ating lahat. Dito po kami ngayon sa Barangay Bakalat, Mangatarong, Pangasinan. Yan, kita-kita naman natin napakarami ng tao, napakaraming turista dito sa Bakalat. At hindi ko inakala na naubusan tayo ng cottage. At kailangan namin pumunta dito sa on the other side ng ilog. Ayan, kailangan naming tumawid sa kabila para lang magkaroon ng pwesto na malilim. Kasi napakalinit ngayon. Yes. So, yun, sobrang dami ng tao at first time ko actually makapunta dito 4 years ago. At ang dami ng pagbabago. Wala pa tong hanging bridge na ito. And then hindi siya ganun, malalim pa yung tubig dati. I don't know kung siguro mababaw lang ngayon, low tide lang ngayon. Pero yon, still pakalat is still pakalat. Hindi siya makalat. Ayan, at clear pa rin yung water, as you can see mamaya sa video. So mamaya, try namin. Hanging bridge. And of course, part of the Holy Week celebration ay magkakaroon din kami ng pagninilay-nilay. We will be studying mamaya yung Word of God. Ayan, so syempre, dinagdagan na rin namin ng enjoyment itong pagpunta namin dito sa Bakalat. And hope, Samahan niyo kami dito sa Bakalat. yes, and hope you will enjoy the rest of the video na aming gagawin. Thank you so much and God bless! See you later. One of the things that you can do dito sa Bakalat ay subukan mismo itong hanging bridge dito. So right now, papunta na kami sa kabila para umuwi, pero susubukan muna namin itong hanging bridge just to complete our experience, Bakalat experience. So tara. Akit pa tayo ng bundok. Tara. And after namin pumunta doon, akit pa kami actually ng bundok. Pagpunta namin doon sa kabila, akit kami doon sa bundok. So mamaya, papakita namin sa inyo kung paano kami pumunta sa bundok. So see you later. Hanging bridge muna guys. So, pakit na kami ngayon ng bundok. So, ito yung trail. Pakit ng bundok. So, ito yung mga barkada namin na mag-guide sa amin. Pakit ng bundok. Ay, kaway, mga barkada! Yan, sila yung mga tour namin. Sila yung mag-guide sa amin going up. Kaway! Pakit na ng bundok. Iwanan natin to? Oh, iwanan na yan! Iwanan na yan, yan yung nagpapabagal eh. Man, pakit pa rin kami. Meeting ko sa si Carlo. Ayan sila. Tagal talaga ni Pugs. Manood kayo ah. Magsalita naman kayo. Interview ko si yung driver namin. Ano masasabi mo sa akit natin? Masarap makyat. Maraming nanonood nito. Maraming nanonood. Salita ka na. Bati mo papa mo. Bati mo yung papa mo. Papa mo. Moy, bati mo na yung papa mo. Kapatid mo, kay Maki nanonood.
Hindi ka makay? Oh, nanonood ako. Sige, go. Halika dito sa bundok. Taas pala nito. Hello dyan sa mga kababayan ko sa Pangasinan, gano'n. Sikat na ako, sa TV na ako, gano'n. Guys, manood kayo ng Wawawi. So, nandito na kami, we're almost at the top of the mountain. So, nandun kasi yung pinakatuktok. But on this level, sobrang ganda na ng tanawin, guys. So, makikita mo na mismo yung Bacalat River. And then, the other mountains. Ayan, so makikita mo na mismo yung halos. Ayan, enjoy na enjoy. Makikita mo na halos yung kabuuan ng mga taram or other barangays. Yo, what's up guys? Yo, what's up? Kasama ko yung mga fighter boys. Sila yung nagkagad sa amin papunta sa taas. Medyo nakakahinga kasi mainit eh. Ngayon pa rin, doon pa rin sila Carlo at si Pugs and si Duday. Shoutout ka kay Dave. Hi Dave, sabi mo. Ayaw niya mag-shoutout kay Dave. Okay, tara na, akit pa tayo. Tara, tara! Tara, guys! Happy na kami sa taas. Tara, mura kayo pababa. Taas na kami. Happy na kami sa taas. Grabe, nakakapagod. Mura kayo pababa. Kasama ko yung mga fighter boys. Ang pinuno nila si yung driver namin to. Kaya yung mga fans ni pangalan mo? Michael. Manood kayo. Bali, ito daw yung dating shrine, sabi nila. Kwento sa akin kanina lang. Yung mga rebulto dito, hindi nila sira, sabi nila. Alis dat, natumba na. Ayan. Kahit pa paano, ganda rin sa taas. Kahit di ganun kataas. Wow, mayroon pang number dito. Pag nag-aat ng call, fix me or call me, pwede dito. Ay, nandiyan na si Pugs. Salamat naman sa nakakit na siya. Ito siya. Anong tawag dito? Sayang yung lugar kasi feeling ko nasira lang siya. No? Ako naman, di naman para sa akin makito. Parang sinira ng tao. Tao, hindi. Tao ba sumira nito? Bagyo. Bagyo para. Bagyo daw. May mga landslides din, may mga debris ng landslides. May mga marks of landslides. So, siguro yung mga pinagkaroon ng super bagyo dito. So, nandito na kami ngayon sa pinaka bundok. So, nandito na kami at the top of the mountain dito sa Bacalat. At meron palang shrine dito or parang siguro pinatay ito as a church. Hindi naman siguro church, no? Pero shrine siya. Pero nagbisula na siyang ruins dahil siguro sa mga bagyo na dumaan dito. Yan. Kasi sa pag-akit namin kanina may mga palatandaan or marks ng landslides, gano'n. But then yung overview, the 360 view, 60 degrees view ng mountain ay napakaganda. Kita mo yung
Pakalat Barangay, dun sa Pakalat River, and other mountains. Ganito yung view sa taas na hindi ko nakikita sa ibang tao na umakyat dito. Mayroon palang ganitong view na pag pinunta mo yun, magagandahan ka talaga. Hindi ka tulad ng iba, kasi may mga pumupunta dito na iba, makakilala ko na hindi lang ito nababanggit, itong taas na to. Madalas sinasabi lang pag Pakalat, sinasabi mabato, yan, Yung ilog. ilog. Pero hindi lang sinasabi na may ganitong view na napakaganda. Pag nasa taas kayo, parang ang sarap sa mata. Pag tinitignan mo yung ilog, yung kapaligiran, yung mga bundok sa taas, ay mga bundok sa gilid nito. Lalo pag nakikita mo yung napakagwapong lalaki nasa ayun, gwapo to eh. Ayaw lumingon. Ayaw limingon. Lingon ka naman daw. Bali yung mga fighter boys nasa Fighter sila. Boys. Yung mga fighter boys, ayun, mga fighter boys. Hindi sila Fighter Boys. yung mga fighter boys. Si Bunso. Si pangalan to? Eugene. Si Eugene. Si Goku nandun sa taas. Ayun. Ayun si Goku. Bali sila yung guide namin dito. May sasabihin si Goku sa atin. Goku, salita ka na. Maraming nanonood. Ang KG ni... Nawala na siya. So, nandito kami ngayon sa pangalawang pinakatuktok ng Pakalat Mountain. Hindi natin alam kung ano talagang pangalan ng mountain na to, no? Pero we name it Pakalat Mountain. Ayan. So, nandito kami sa pinakatuktok talaga. Super tuktok ng Pakalat Mountain. At yun, may 360 view dito. Sobrang ganda. At nandito nga kami dito sa hindi natapos na bahay. Sabi nga nila, hindi ko alam kung totoo namatay daw yung may-ari, but we do not know. But then again, this is how it ends our adventure for this day. At Vanessa? For those who will visit Pakalat, ayan, sa mga mag-adventure dito sa Pakalat, Huwag yung i-miss out na puntahan tong bundok na to. Kasi Yes, for tama. sure, Yung fighter boys. ma-amaze kayo sa ganda. tama, wag lang kayong maligo sa ilog, but at the same time, ay pumunta din kayo dito sa tuktok ng bundok dahil Puntahan sobrang nyo din. ganda. You will feel like you're in heaven na. At Mag-think ka sa fighter At boys. ito pa, may magme-message pa sa inyo. Maraming salamat sa aming tour guide, ang Fighter Boys. Fighter Ayan, say boys. hi! Kaway. Ayan, sila yung nag-tour sa amin dito sa napakagandang peak of Pakalat Mountain. So guys, maraming salamat for Bye! watching this video and hope to see you again on our next video. Moy! Pagtapos ka, Moy! Pang DN ka, uy! Wala. And we're now down to our last adventure after na hiking namin sa taas sa Pakalat Mountain ay we're now down dito sa Pakalat River. So napakaganda ng lugar na ito. Mula dito sa talan, papunta doon. Ganda ng flow. Yan na nga, ang ganda ng flow dito. Medyo malakas yung current ng water pero maganda siya for intimate family. Gano'n. So, yan, pagkatapos nyo ng hiking sa Pakalat Mountain, then punta kayo dito. Konting refreshment after ng hiking. Breathe you in like oxygen. Oh, in an otherwise suffocating world, I'm reaching out for arms, I'm drowning in the open-ended love we're making, girl. Exhale the past, inhale the future that lasts. Change my heart, change my mind. For the last time, wanna believe in the life I've led. I don't wanna leave another word unsaid. You know my heart will follow you in tomorrow. In tomorrow.
you shared. My evidence you once really cared. I'm reaching for a hand to